Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. So, may kakabsat mga tayo ni. Pinakbet nga ko karabasa, siling iloko na may patani tsaka kardis. Tapos 1/4 na karne ng baboy. Yun lang nilagay natin. Yan na may konting sabaw. Apaw na yan. Ayun na. Naspak man yung George. Karabasa. Kardis, patani. Yan, shoutout nga pala kay Aldrin Tajeda at sa kanyang kapatid na kambal na sina Sheena Cheryl Tajeda. Yan, yung mga classmate ko nun, na kabatch ko. O, para sa kambal na sina Sheena at Cheryl, para sa inyo, siling iloko. Yan, kamusta mga batch? Mga kabatchmate ko. Okay, messengers. Labasa. Kintal. Ang lambot ng pata niya. Ikaw nga sa mga tayo. Hindi masati karabasa. Sofia. Hindi masinja. Sige. Patani. Kami-kami ito eh. Panalo. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po na busog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong pinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.